Guys, welcome to my YouTube channel guys. Ngayon guys, gagawa na naman tayo ng content. Gagawa tayo ng content dito sa amin guys. Bibidyo natin yung mga views dito sa amin. Gagawa tayo ng video dito sa amin guys. Kahit gabi na guys. Ayan guys, dito na sa amin guys. Water ng videos. Yung view sa amin guys. Batulete. Punta tayo ng Dewa guys. Punta tayo ng beach. Ito yung view sa papunta ng Pantalan. Dami pala nagtitinda dito. Dami mga paninda. Dami nagtitinda dito guys. Mga lang. Ito lang yan guys sa buwan sa Batulete. Batulete ito. Ngayon pupunta ako lang. Ito yung ano nila, ito yung Pantalan sa Batulete guys. At pupunta tayo ng Biwak. Ganda na pala dito pagkat. Yung Biwak nila. Biwak sa Batulete. Yung Biwak. YouTube to YouTube. Ito yung mga paninda nila. Biwak. O baka may gusto kayo shootan ba eh. Biwak, grabe, ganito pala yung view dito sa Batulete. Mag-shootout ka? Shootout? Ay, sa tawag, gimawota. Yung papunta ng kuwan. Punta ako na pasyala natin yung ano nila, yung pasyala natin yung park. Yung park ng kuwan, park ng Batulete guys. Yung park. Mayroong mga lingkuran na pwede ka tumambay dito. Ayan guys. Pwede rin maglaro yung mga bata. Meron sila ito yung fountain. Yung mga kainan, ito mga kainan. Kumukumain, pwede dito. Maraming kainan dito. Tapos kung may kasama kang mga bata, pwede rin maglaro dito.
yung park sa Batulete guys. Ayan. Ayan, maraming kainan guys. Sarap tumambay dito din. Oh wow. Ito lang yan sa Batulete guys. Palabas na tayo, puntang din ako tayo ng video dito. Hindi tayo pupunta sa may mga nagtitinda. Palabas na tayo. Punta tayo din sa may mga nagtitinda ng mga ukay-ukay. Malapit sa may peryahan. Yung views dito paggabi. May night market na dito eh. Night market. Ito ang views dito paggabi guys. May mga nagtitinda ng nag-night market. Bargain. Mga sapatos. Banda rito mga sapatos na tumawakalipan. Mga chinelas. Bargain yung mga chinelas. Parang na yung nakitinda dito sa banda rito. Mga dekorasyon sa bahay. Dekorasyon sa bahay, may mga kayo, may mga sapatos. Dami yung kayo rin. Sapatos. So tayo papasok sa mga kayo-kay. Marami yung kayo-kay dito. Mga bargain. Bargain sa Batulete. 20-20. Ice kiss lang. Ay. Kayo-kay. Parang mura pala ng mga bilhin. Kayo-kay. Ito yung peryahan nila. Okay. Ayun muna guys. Hanggang dito lang ang ating camera. Tayo pauwi na guys. Matapos na ako paggawa na. Ito lang tayo. Pakisubscribe naman ang ating channel guys. Thank you very much. Huwag kalimutan like and share and subscribe sa ating channel. Thank you very much mga guys.